Hello mga kaputibi! Today kakain po tayo ng Pinoy almusal. Meron po tayo ditong itlog, pancit canton, toyo, at meron tayo ditong luncheon meat. Yes, meron tayong ketchup, suka, at mainit na kape. Mga kaputibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen! Ayan mga kaputibi, malinis ang kamay namin mga taki kabampangan. Mga na po, ayan, Oo. habang mainit ang kape. Yes. Ayan, ang sarap nito. Pinoy Almusal. Pinoy almusal, tapos anong oras na ne? Alas 2 niya. Ayan. Tapos singlay nasi. Yummy. Dabad ko na yung suka ko. Ay, Tuyo tuyo. sa suka. Itlog tayo. Ang unang subo ay para sa inyo mga kaputibi. Mga na po. Sa ba? Naman. Thank you. Tsaka muna. Gusto ko babad na babad sa suka. Naman. Habang mainit. Naman. Perfect na combination eh. Kape. Tuyo. Ito. Ay. Dati may nag-comment ng ganyan eh. Bakit daw alas 2 ng tanghali, Pinoy almusal? Diba kahit naman anong oras, pwedeng ulamin yung ganyan, diba? Pwedeng kainin. Nasanay lang tayo sa pag yan ang ulam, Pinoy almusal ang tawag natin, diba? Pero kahit anong oras, pwede natin siyang ulamin. Kahit gabi. Sarap po ng ganyan ulam. Si Bibi kahit pagkatapos niyang uminom,
Makitaga, yan ang kinakain niyo. Gabi na, Bel. Pancit Canton. Itlog. Wala kang ulam. Kasi wala silang ulam. Itlog talaga. Hindi. Dapat kaya pagkatapos mo uminom, kumain ka. Para meron kang luwas o suno. Meron kang Nakakamay. Paano ka? Marami nagtatanong sa Facebook na paano daw yung kamay mo. Ang sakit. Minsan pag sumusumpong naninigas, ang sakit. Nakalahati na yung January, ne? Tapos Valentine's na. Sino nang ka-date mo yan, Valerie? Sino na nagpatibok ng puso mo? Wala pa. Wala pa? Malapit ng birthday ni Chichi. Ay, Chichi para. Yung anak mo. Anak ni Ate Aldi. Yung alaga ko si Kichi. Oo, malapit na yung birthday niya. 6 years old na siya. Ay. Yung taka na. Medyo kumukin. Pata. Hamyalong kuwang. Dama kang spaghetti. Oo, ang dami namin spaghetti. Yung Pasko. Hindi kaya? Di pa namin niluto. Ayun na. Kaya pala corned beef palagi. Itlog. Ilan ko lata? Malapit na yung birthday mo kanyan eh. Ay, may pala Diyos ko, tayo. ang tagal-tagal pa. Ano natin? Tatay ko. Anniversary. Oo, anniversary. Anniversary ng Dapo DB. February 12 pala. Yan ni tata mo. Kasi talaga may minum kang kape. Manigab ka. Sabi ko ilang taon nagtatang mo? Ano na yata yan? 64 ata. 63 ngayon eh. Pati edad na. Ako na baro. 63 na. Ay, 64 na. Yaman. Ipawas ko. Yaman. Okay, mag-shoutout na po ako. Ay, excuse me. Ayan. Shoutout po kay Joby from Hawaii. Ayan.
Pinapa-shoutout ka po ni Miss Jo 80878. Shoutout po. At kay Unding Gregorio, Vilma Concepcion, happy birthday po kay Jackie Revidad sa January 27. Happy birthday po. Advance happy birthday. Nerissa Lopez, shoutout po sa family Riota, kay Romel, Bildred, and Dave. Ayan, shoutout po. Neds Lorente from Santo Tomas, Batangas. Janita Bualoy from Muntinlupa City. Laarni Abalos, shoutout po and happy birthday sa anak niya, si Queen Heart Renyos. Ayan, sa January 14. Happy birthday, advance. Ay, bukas, happy birthday sa'yo, baby. Kay Celita Cruz, and happy birthday sa tatay niya nasa heaven. Happy birthday in heaven sa tatay niya. At birthday din ng mom niya sa January 17. Ayan. Happy birthday po. Happy birthday po, ma'am, sa January 17. At kay Dalia Barnedo and Dalia Cuentas Barnedo and family. Shoutout kay Tita Baby Dimla, ayan, shoutout po. At kay Juby Cabeza, shoutout. Yes, shoutout po. Tita Olivia, shoutout po kaya ka Tita Nelly Pineda, Tita Cynthia, Nanay Babe Kaluya, siya pa, Baby Allison, Catherine Bugoy, shoutout sa inyong lahat. We love you all. Yes, makapudibis sa ating kami pong dalaw, adwang taga na Lanchon Meat makapudibis kayo. Ang gana kayo ng video, mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo palagi.